So ayan, magandang umaga sa inyong lahat mga kapatid, ano? Luzon, Visayas, Mindanao, at mapagpalang araw sa ating lahat. So for today's video mga kapatid ay mag-a-update tayo muli nitong NLEX SLEX connector, ano, dito sa may ano naman tayo mga kapatid, ano? Pahardo, itong Pahardo Street sa may Algeciras Street din, ano. Itong kinapatayuan natin, Algeciras Street. So bago pa tayo magkalimutan, ano, wag niyo akong kalimutang bigyan ng like, share, comment, and subscribe na rin sa mga bago para ma-notify kayo sa mga bago kong upload, ano. So dito tayo ngayon sa may Algeciras mga kapatid, ano. Itong tinuturo natin, ito yung papunta ng ano, yung Espanya. Ayan. Tapos ito namang sa kabila, ito yung papunta ng balik-balik. Ayan. So may nakikita tayo dito, itong mga relays, ano, na nililipat nila. Ayan. Puntahan natin. So itong ano pala mga kapatid, itong poste na gagawin nila, ang gagawin nilang poste pala, hindi na siya itatayo dito banda. Kasi kung sakaling dito daw nila itatayo, matatamaan yung ospital, ano. So ang ginawa nila, itong relays nilipat pa lang nila dito sa kabila, dito papunta dito, ano. Ayan. Kaya itong relays nililipat nila dito para yung poste doon sila maglalagay. Kasi hindi na sila maglalagay ng poste dito kasi matatamaan yung ospital, ano. So ayan po yung istasyon ng PNR. Ayan. Istasyon ng PNR Espanya. Ayan, may train na naman na ano, ayan, oh. Train. So ayan mga kapatid. So meron na dito mga ano, no, itong crawler, backhoe at saka bulldozer, ano. So nag-prepare na sila rito para sa gagawing column, ano, saka butas. So nag-prepare na sila. Malaking bulate. Ayan po yung istasyon ng PNR, no? Yung nakikita nyo naman sa dulo mga kapatid, yung dati lagi natin binablog, meron din dong ano, yung nililipat na relays din para hindi na rin matatamaan yung mga bahay, ano. Kaya nililipat nila yung relays. So yung nililipat nilang release doon, ayan, diretso na hanggang dito mga kapatid. Yung itong stasyon ng PNR, di lang natin alam kung malilipat ba yan o hindi, ano. So nakikita nyo naman dito, ayan, kita natin. Ito na po yung release na inano nila mga kapatid. Ayan, ito yun, mga bago. Yung sa dulo, yung balik-balik, sigurado yung sa may balik-balik, saka yung matatanggal nung ano, siguro yun doon, yung 7-Eleven at saka yung Station 4 meron doon. Kasi masikip doon eh. Feeling ko matatanggal talaga yun, no? So itong preparing nila nitong mga ano, yung mga heavy equipment, ano. Yan. Punta natin magtatanggal. Yan. So nakikita nyo naman, ano. Siguro feeling ko wala na siguro matatanggal na bahay dito kasi napakalawak na yun. Kung dito sila maglalagay ng poste, ayan, so napakalawak ng ano, spasyo. Magtatanong tayo dito. Hey sir, tatanong na tayo sir. Ito sir, para saan to? Pag magano to? Pangbutas ng ano? Wala pa. Wala pa siyang ano. Hanggang sa ano pa lang, no? Doon pa ng banda yung may butas. Pero dito. Dito meron na. Saan nila ilalagay yung poste? Dito yun, no? Dito mga kapatid yung lalagay yung poste. Kasi may matatanggal ba na bahay dito? Wala. Wala namang mabahay yan, mga ano lang. Yung mga gilid, yung gilid niyan. Wala na, no?
siguro. Wala na to, wala na. Oo, kasi malaki namang espasyo dito, no? Oo, yun. Kaya siguro nililipat itong ano, release. Ayan. Para sa ano to, pang ano ng lupa. pang patag na. Umpisa na to dito. Yun. Umpisa. So, anong pangalan natin, sir? Richard po. Richard. Kayo yung engineer ito? Foreman. Ayan, si Sir Richard, ano, Foreman. Ayan. Ayan, o. Ginagawa nila yung ano, yung bulldozer, yung makina. Ayan. Anong ginagawa yan, sir? Pinapam yung diesel kasi para umakyat. Pinapam yung diesel para umakyat. Ayan, mga kapatid. Ayan, itong magigiting natin mga trabahante dito sa ano, NLEX SLEX connector, ano. Ayan. So, itong tatlong mga heavy equipment, mga kapatid, so yun pala, ano na to, ipapatagin na nila to para mag-umpisa na sila ng paggawa ng column. Ayan. So dito yan mga kapatid, sa yung dyan sa kabila, ayan yung New Antipolo, tapos yung sa kabila Algeciras. So ito yung Fajardo Strait. Ayan. Pero yung doon banda, kailan kayo matatapos tong ano, yung project na ito? Wala pa, no? Pero doon banda medyo marami na rin, no? Tuloy-tuloy na sila doon. Oo, tuloy-tuloy na dito. Tapos dito na lang. Ito mabilis na lang to kasi oo, sa may bandang PUP meron na yung ano. Anong tawag? Oasis ba 'yon? Oo. Pero yung ano diyan, yung presento diyan at saka 7-Eleven, matatanggal ba 'yan, di? Ayan, tatanggal kasi masikip din eh. Hindi pwedeng hindi eh, no? So ito po yung ginagawa nila ngayon sa kapatid. Preparing na yan sila mga kapatid, ano, para sa pagpatag dito sa ano. Ayan. Thank you, sir. Ayan, thank you. Ayan. Ayan, apa. Ayan, thank you. Shout out talaga sa ano, sir. Sa mga Bicolano dyan, Gubat Sorsogon, Asal. Tigason family. Okay, thank you. Ayan sila si sir. Ayan, mga masisipag na ano natin. Thank you so much. Ayan mga kapatid. So nakikita naman natin, so nag-prepare na sila para ipapatag na itong mga lupa dito. Ayan. Para sa paggagawaan na ng butas, hulmahan. Ayan. Pero ito, kikita mo yung release na naman, nililipat naman nila dito. Kung isa siguro, baka, sakto. Ito isa siguro, sakto siguro yan. Ito isa lang nilipat. So kung maglagay sila ng poste dyan, medyo wala na matatanggal siguro dito na bahay. Kasi ang ano na ang lawak na Ang matatanggal lang doon banda siguro yung Presinto 4 at saka yung 7-Eleven. Yan. Mukhang mas marami doon banda sa may papunta ng Santa Mesa. Hamon Magsaysay. Ayan. So nakikita lang kasi natin to dito Ngayon lang natin na video Kala ko may gumagawa ngayon, wala pala Lagi ko nadadaanan may gumagawa. Ngayon nang pinupuntahan ko, wala na tuloy gumagawa. Pasensya na kayo sa boses natin mga kapatid, Pause pa rin tayo. Pero kahit pa paano. Ayun, sa unahan meron namang gumagawa na Ayun sa dulo niyan, ayun yung balik-balik. Yan. Ayan, papunta na tayo ron mga kapatid, So ayan, nakikita mo yung mga crawler na yun, at saka yung mga dredging crane na nagbubutas ng mga manhole. Ayan. Diretso-diretso na yan. So hindi nila ilalagay yung poste dito banda. Ang balak siguro sana dito ilalagay, kaso matatamaan tong yung hospital. Kaya nilipat na lang sa kabila. Kaya itong mga release, nililipat na lang nila dito para mas malaki ang espasyo yun sa kabila. Pero yung na yan ng istasyon ng PNR, so di lang natin alam kung matatanggal o hindi. So tingnan lang natin, update na lang natin yung mga kapatid. Hanggang dito lang yung video natin mga kapatid. So maraming salamat sa inyo sa walang sawang sumuporta sa ating YouTube channel. God bless to all.